Hi everyone! So ito yung Birchman Street ng Suzuki. Binili namin yan ng February. Nasa 76,900 yung price nan. So ito, nag-order kami ng U-Box from Shopee. Yung brand nito ay SEC at 47 liters. So, ito po yung details ng order namin. Yung SEC 47 liters na top box ay 2,433 pesos. Yan po yung shop na inorderan namin. And shipping fee ay 404 pesos. And merong discount na shipping voucher na worth 100 pesos. Kaya 2,737 pesos na lang yung binayaran namin in cash. Cash on delivery po yon. And meron pang isang voucher na coins cashback. Kaya naka-receive kami ng 200 coins sa Shopee na magagamit namin next time pag umorder kami ulit. So, ayan po siya. Nag-order kami niyan kasi kailangan namin merong lagyan yung dalawang helmet namin na full face tsaka dual visor, isang XL tsaka isang large. Last time kasi bumili kami ng second hand na SEC din yung brand, pero 45 liters lang. So, hindi ko masya yung dalawang full face helmet. Malalagay mo siya, pero hindi mo na siya mako-close sa 45 liters na top box. Kaya nag-order kami ng 47 liters. Pero actually, hindi rin kami sure kung kasya siya. So, mamaya, i-check natin kung magkakasya yung dalawang helmet. Ayan po, yung inclusions niya. Meron pang ang sticker na SEC. So, papakita ko sa inyo. Yan. Yan yung laman. Kompleto na naman siya. Ready to, pwede na siyang ikabit agad sa bracket. Yung bracket, binili din namin yan sa Shopee. Ayan. So, yan po yung details ng in-order namin yan sa Shopee. 1,605 lahat naman yung binayaran namin for the bracket. So, again, ito po yung mga inclusions and ikakabit na natin to ngayon sa bracket. Let's go! So, yan, ikakabit na natin. Yung tawag pala dito ay base plate and binasa ko po yung other details ng ating top box. Ang material niya ay PVC and compatible siya sa kahit anong motorcycle. So, ito na yung ating inclusion din, installation screws. So, of course, kailangan natin yan para kumapit yung ating base plate sa ating bracket. And pwede naman ma-adjust yung base plate. Pwede mo siyang i-move na closer sa upuan or pwede din mas malayo. Depende sa iyo kung anong gusto mo. Pwede mo i-adjust yung position ng base plate. Ayan, so continue lang tayo sa pagkabit ng ating installation screws and yan po yung lock niya, hihigpitan lang natin yan. Hanap lang ng tools pampadali ng ating ginagawa. So, para mas madali nating mahigpit yung mga screws.
So, ayan, nalagay na natin yung ating base plate. Ngayon, lagay na natin yung kanyang takip. And, meron din po siyang screws niya. Ayan, tapos na. So, ngayon, ipapato na po natin yung top box natin dyan sa tatlong may bilog na yan. Dyan po natin i-make sure na nakalock po dyan yung top box. Ayan, so tapos na. And before pala nito, tinry na namin lagyan ng helmet at ayan, kasyang-kasya po. Spider po yung helmet namin, isang XL at isang large. And ayan, naka-close siya. Unlike sa 45 liters na hindi po kasya. So itong 47 liters, maganda po kasi kasya yung dalawang full face na helmet. Ayan, so ang ganda pala niya kasi meron siyang foam na naka-built-in. So, komportable sa nagba-back ride. Ito na yung itsura ng aming Suzuki Birchman Street. And share ko lang pala yung nakita ko na meron palang official Shopee shop, yung Sec Moto. Pwede din kayo mag-order dyan. And that's it. Thank you for watching.